Yung mga kamigs, yan o, may papaya tayo dito, saka tanglad, yun, luya, bawang, sibuyas, at meron tayo ditong manok, leg nga lang, pero okay na yun, gagataan natin, yan, sili natin, gata, yan o, haluan natin ng manok, yung leg ng manok, yung papaya, yan mga kamigs, yan, tabang muna, kamigs, gawin na natin yung luya. Yan, ngayon natin ang luya para yung kasi nakakaalis yan ng langsa ng ating niluto, yung manok. At bawang. Mga kamigs, isa-isa lang tayo. Ang bango na mga kamigs, isa pa lang, grabe ang bango na siya. Lagyan natin ng sibuyas. Mga kamigs, oh. Yan mga kamigs. May ano yan? Mga kamigs. Yan o. Lagyan natin yung leeg ng manok. Yan. Di ba mga kamigs? Parang tinulo lang. Pero gagataan natin yung mga kamigs. Ngayon, leg muna tayo. Kasi wala tayong pambili ng laman ng manok. Lagay na natin yung pampalasa. Yes! Yan. Kaya naglagay tayo ng load yan para ma-igisa natin dyan sa liig. Diba? Mga kamigs. Yan. Lagay na natin yung kanyang gata. Yummy! Yan mga kamigs. Yan. Yan mga kamigs. Takpan lang natin yan mga kamigs para mabilis ng kumulo. Yan. Kamigs, nakulo na siya. Yan ang ating luto ngayon. Ginataang leeg ng manok. At may papaya. Lemongrass. Guys, ilagay natin para bumango na siya ang ating gata. Yan. Lagyan na natin ang paminta. Yan. Yan mga kamigs. Diba? Yan lang pagluluto ng manok. Kaya lang sa atin, liig lang. Wala pa yung katawan. Yan. Nag-try lang ako mga kamigs kung masarap naman yung liig sa gata. Doon, naggagata naman kami ng manok. Kaya lang yung mga talaga. Native, hindi 45 days. Kaya masarap din naman yun sa manok naman. Ilagay na natin yung papaya. Yan, malalaki lang ang iwan niyan guys. Ganyan kasi magluto niyan. Pag may halong pero pag tinapa, yung maninipis lang ang iwa. Ito guys, yung yan, parang palusag na rin yan kung tawagin kasi lang, malalaki-laki lang yung pagkahiwa niya. Sana all. Yan, pakuluin na lang natin ang gusto. Yung mga mix.
Kulong-kulo ng ating nilulutong papaya. May leeg ng manok. Yan. Bango talaga guys ng ng lemongrass. Pag inaano natin, nilalawak natin sa gata. Nangangamoy ang aroma ng kanyang tanglad. Yan. Lagyan na natin ng pampalasa. Yung chicken cube. Yan. Kahit kunti lang leg niya, lasang manok pa rin yan. Okay. Yan o. Yan. Grabe guys. Yan. Yung mga lutong probinsya, mga simple lang guys. Diba? Kung anong nandyan, sa bakuran, magpitas, maggata. Yan, bumili daw ng leg ng manok. Ay nagluto na rin naman kami ng prito niyan. Or adobo. Kaya tayo naman natin maggata. Yan guys. Yan guys, maya-maya na yun. Pakuluin na natin ang gusto yan. Yan mga kamigs. At niluluto. Lagyan natin ng magic. Gata. Purong gata mga kamigs. Lagyan natin. Mga kamigs yung gata. Yan. Lagyan natin ng timpla mga kamigs. Para may pagkulo niya ng gusto ay mga tingnan natin kung anong lasa niya. Kung masarap ba siya. Yan, pakuluin ng ating yan mga kamigs. Yung mga kamigs, yun ang ating luto ngayon. Ito ang papaya with leg ng manok. Yan mga kamigs. Tingnan natin. Tamang-tama ang timpla mga kamigs. Kaya ang sarap. Nice. Yan mga kamigs, magkaluto na naman tayong yung ulam sa tanghalian. Yan. Ginataang papaya. At may lawak siyang liig ng manok. Yan, gata. Gata-gata na naman tayo mga kamigs. Yan. Luto na naman ang ating ulam sa tanghalian. Kaya hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi! Bye-bye! Jesus love you po. Bye-bye!